ready. 3, 2, 1, and action. Skin so elegant. Skin so vibrant. Skin so edible. Skin so beautiful. Dahlia, sabon ng mga artista. May mga tao talaga na bigla na lang nagiging paniki kapag inuutusan mo. Laging sagot sa'yo, ba't ako? Hala siya, hindi ako na-inform. Anak, totoo bang tatanggalin na sa exam ang all of the above? Ay, opo, inay. Papalitan na daw po ng sana all. Kung minahal mo ako para ng saktan, sana niyaya mo na lang ako ng suntukan. Ano? Suntukan tayo? Isang araw, nakilala kita. At nang sandaling yun, nakilala mo rin ako. Akalain mo yun. Shake before use. Ay, saglit, ano yun? Takot ka sa multo pero kilig na kilig ka sa ghoster? Anak, tignan mo. Ang bilis kong nabuo itong puzzle, oh. Talaga po, inay? Eh, gaano po kabilis? 2 buwan lang, anak. Ang tagal naman po nun, inay. Matagal ba yun? Pero nakalagay nga dito sa box. For 3 years and up, anak eh. Kung sa langit maraming falling star, dito sa lupa, maraming feeling star. Ang sarap talagang kumain. Grabe. At ang saya ding maging maganda. Mars, kung feeling mo maganda ka, then you're not feeling well. Gusto ko sanang maghabol sa'yo. Kaso, naalala ko, maganda nga pala ako. Alam mo, akala ko talaga, Will, ako lang pinakapangit. Nung nakita ko si Toko, isa lang nasabi ko, thanks God, you saved me. Kaya nga nandito ako to. Go! You speak, Kabalo ko ang sa inindotron nga business is to mind your own business. Di manghilabot sa kinabuhi sa ubang tao. Mag-reply nga sa text, hindi niya magawa. Magmahal pa kaya? Mars, siguro single ka kaya malungkot ka. Porke ba single malungkot na? Bakit? Lahat ba ng taken tulad mo masaya? Aga-aga eh.